Ito yung ating isusunod. Kailan ba ang tao magsimulang magiging anak ng Diyos? Kailan ba magpasimula ito? Kapag ating babasahin yung Juan 1.12, ito po yung nakasabi, But as many as receive him, to them give he power to become sons of God, even to them that believe on his name. Paano ang tao magiging anak ng Diyos? Sa lahat ng mga nagsisitanggap sa kanya, binigyan sila ng karapatang magiging anak ng Diyos. At sa makatwid bagay, yung nananampalataya sa kanyang pangalan. Kaya nga, ang pagiging anak ng Diyos ay ito magpasimula kapag ating tanggapin si Jesus Christ. Ating titingnan ang account ni Jesus Christ nung siya po'y binabautismuhan. Ha? Ating, sa bautismo ni Jesus Christ, sa kanya pong bautismo, mayroon po tatlong mahalagang pangyayari at ito yung dapat nating maintindihan sa, sa pangyayari sa bautismo ni Jesus Christ. Dito po natin maintindihan ang kahalagahan sa pagiging anak ng Diyos. No, isang araw din, kamit Jesus from Galilee to Jordan and to John to be baptized by him. Dumating si Jesus galing sa Galilea, pumunta siya sa Jordan upang magpabautismo kay Juan. Pero si Juan, sabi ni Juan, bakit ka pumarito upang magpabautismo sa akin? Ako ang dapat mong bautismuhan. Pero ang sabi ni Jesus sa si Jesus answering said unto him, Suffer it not to be so now, for does it become as to fulfill all righteousness? Sabi ni Jesus Christ, payagan mo ngayon, sapagkat ito ang nararapat sa atin, ang pagtupad sa lahat ng katuwiran. Then suffer him. Then he said, and then Jesus, José 16, when he was baptized, went up straightway out of the water, and lo, the heavens were open and unto him, and he saw the Spirit of God descending like a dove, and the light thing upon him. And lo, the voice from heaven saying, "This is my beloved son, in whom I am well blessed." Nang binabautismuhan si Jesus Christ, nang umahon sa tubig, napapansin ninyo, ay nabukas when Jesus was baptized, went up straightway out of water. Anong nangyayari? And lo, the heaven were open. Nang binabautismuhan si Jesus Christ, tatlo po ang nangyayari. Nabukas ang mga langit no ng binabautismuhan pagkatapos na bukas ang mga langit nakikita ang banal na espiritu na bumaba na katulad ng kalapate. napapansin niyo yung bautismo ni Jesus Christ sa pamamagitan ng tubig ano ito kahalaga kapag ang tao mabautismuhan sa pam sa pam sa pangalan ni Jesus Christ no sa uh, bautismo na bautismo ni Jesus Christ ay dati nung hindi ka pa nabautismuhan, sarado po ang langit sa iyo sapagkat ikaw ay walang kaligtasan. Kapag tanggapin mo si Jesus Christ, ang bautismo ni Jesus Christ, tatlo po ang nangyayari. Nabukas ang mga langit nung siya ay nabautismuhan. Kapag ikaw ay magpabautismo sa pangalan ni Jesus Christ, dati sarado ang langit ngayon, magiging bukas para sa iyo. Pangalawang pangyayari nung binabautismuhan si Jesus Christ, nung nabukas ang langit, bumaba galing sa langit ang banal na Espiritu at lumapag sa Kanya. Ganon din ang mangyayari sa lahat ng mabautismuhan. Bababa ang pangako ng Panginoon na banal na Espiritu sa atin at mananahan na sa atin. At mayroong tinig doon sa langit. Ano yung tinig doon sa langit sa verse 17? No? This is my beloved son in whom I am well blessed. Ito din ang tinig na ating mapakinggan kapag tayo mabautismuhan. At sasabihin ng Diyos, ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan. Kailan lang tayo magiging anak? Sa bautismo sa tubig. At itong bautismo sa tubig, ito pong kapanganakan muli. Alam niyo itong bautismo, ito po yung public declaration. That we are born again of God. No? At dito po, nakapag ang tao mabautismuhan, dito po mabubuhay ang kanyang spiritual nature. Dalawa na po ang kanyang kalagayan. Hindi lang siya nag, mayroong body of flesh, mat mayroon din siyang body of spiritual nature. Kaya dito po siya, magiging ano, alam ninyo sa bautismo mo din, dito po mag-umpisa na ang tao isusulat ang inyong pangalan sa aklat ng buhay. Kaya nga sana ating naintindihan ngayon ang paano ang kapanganakan sa tubig. Now, ngayon ating pag-aralan -pag ngayon yung kapanganakan sa Espiritu. Atin ang natutunan pala, pag ipanganak pala tayo sa tubig sa pamamagitan ng bautismo, automatic din bababa ang banal na Espiritu Santo. Now, ngayon ating pag-aralan ngayon, paano ba tayo ipanganak no? sa, sa Espiritu? Ngayon, ngunit hindi pa pala ito ano, sa Espiritu. Dito pa muna tayo sa tubig. Ating i-review, how to be born again in water? By belief. Kailangan tayo mananampalataya sa ating tagapagligtas. Saan natin mababasa na ito po'y kailangan sa ating kaligtasan sa gawa. This is size 30. And he brought them out of out and said, Sir, what must I do to be saved? Yung isang sundalo na o isang isang kawal nabantay ng bilangguan ay gusto niyang patayin ang kaniyang sarili sapagkat nung nagkanta na, nakulong si Pablo at si Silas ay nagkakaroon ng lindol at nang nakikita niyang nawasak ang kulungan binunot niya ang kaniyang tabak at gustong patayin ang kaniyang sarili pero sabi ni Pablo kapatid huwag mong gagawin yan lahat kami ay naririto pero ang sabi ng sundalo what must i do to be saved ito yung mari ninyong tanong ngayong gabi, ano bang gagawin ko para maligtas? Pero mali ang kaligtasan, it, it is true by our belief to our Savior. So, so they said, believe on the Lord Jesus Christ. Ito yung pangaral ni Pablo. And you will be saved, you and your household. Maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambayanan. Ano pa? Sa pamamagitan ng pananampalataya. No? Tayo believe, Then, the second one, we must have faith, no? Then, sa Marcos City 50, then he said to the woman, your faith has saved you. Go in peace. Ang pananampalataya ng isang taong makasalanan makapagligtas sa kanya. Kanino tayo mananampalataya? Sa ating tagapagligtas? Si Jesus Christ. Alam ninyo, maraming mga tao ngayon na akala nila ang kaligtasan sa pamamagitan ng relihiyon. Wala po tayong mababasa sa Biblia that salvation is belong to any religion. Ang kaligtasan sa pamamagitan lamang ito ng pananampalataya doon sa ating tagapagligtas. Kaya nga sabi niya dito, Woman, your, your faith has saved you. Go in peace. Ito si Mary Maria Magdalena, siya po'y makasalanan. He was possessed by seven demons. demons. Ibig sabihin, possessed by the devil completely. Pero nagkakaroon po siya ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya sa ating tagapagligtas. Pangatlo, ang kaligtasan natin hindi lang through belief, through faith, we by accepting Christ. Kailangan din natin tanggapin si Jesus Christ sa ating buhay. Sabi na ng 1 John 5.11, And this is the testimony that God has given us eternal life. And this life is in His Son. Sabi niya, binigyan tayo ng buhay na walang hanggan ng kanyang ama, pero ang buhay na ito ay nasa kanyang anak. Sa ating tagapagligtas. He who has the Son has life. Ang mayroong anak ng Diyos, mayroon silang buhay. He who does not have the Son of God does not have life. Alam niyo kaya nga, ang kapanganakan natin muli, hindi ito sa ating sarili, kung di sa pamamagitan lamang ni Jesus Christ. Sapagkat nang dumating si Jesus Christ, siya po ang nagdala ng spiritual nature sa ating planeta. At kung wala si Jesus Christ sa ating buhay, hindi po mangyayari na ang ating spiritual nature mabuhay uli sapagkat sa pagkabuhay sa spiritual nature ay naka ano lang ito ang spiritual nature manggagaling lamang ito sa ating tagapagligtas Sabi pa sa Juan unang Juan 5:13 "These things I have written to you you believe in the name of the Lord of the Son of God that you may know that you have eternal life and that you may continue to believe" in the name of the Son of God. Ito yung sabi ni Juan. Na, ah, patuloy tayong mananampalataya. And sa Biblia, no, ang pinaulit-ulit kong sinasabi, ang kaligtasan hindi po ito sa pamamagitan ng reliyon. Kapag mayroong magsasabi, papasok kayo sa aming reliyon. Kasi kung hindi kayo papasok, hindi kayo maligtas, hindi po yun ang gospel. Wala pong mababasa tayo sa Biblia na ang good news is a certain religion. Ang good news po is about Jesus Christ. For He is our Savior. No? Si sa pamamagitan lamang niya, magkakaroon tayo ng kaligtasan. Kaya sa gawa 4.12, Neither is there salvation in any other. For there is none other name under heaven that given among men, whereby we must be saved. Wala ng ibang pangalan sa silong ng buong lupa na binibigay sa atin upang tayo magkakaroon ng kaligtasan. So sana naintindihan natin. Ah? At ang pagtanggap natin kay Jesus Christ, walang tumanggap sa kasaysayan sa New Testament sa Panginoong Hesus na hindi binabautismuhan. No? Lahat sila binabautismuhan sa tubig sapagkat ang bautismo sa tubig katulad po ito ng kasal. No? Nang binabawibol namin kayo, nang naunawaan ninyo ang kaligtasan, ay hindi hindi ninyo ano hindi ibig sabihin nang naunawaan ninyo ang kaligtasan ay anak na kayo ng Diyos. Nagmagiging anak lamang kayo ng Diyos kapag tanggapin ninyo si Jesus Christ sa pamamagitan ng baptism. Kasi ang bautismo sa Biblia katulad po ng kasal nang nangligawan ninyo ang inyong missis, ang inyong sweetheart, nang sinagot kayo, hindi ibig sabihin kasa, ano mag-asawa na kayo. Nagiging mag-asawa lamang kayo nung kayo'y kinasal. Ganon din sa Panginoon. Nang aming pinapangaral ang magandang balita na si Jesus Christ ang ating tagapagligtas, inyo pong tanggapin si Jesus Christ sa pamamagitan ng bautismo. At kung kayo kayo'y mabautismuhan, ay mga anak na kayo ng Diyos. Ngayon ating pag-aralan ngayon, how to be born again in spirit. No? Paano ba tayo ipanganak sa pamamagitan ng Espiritu. Ating natutunan ng lahat na binabautismuhan sa pamamagitan ng tubig nang tinanggap nila si Jesus Christ, anong bumaba sa kanila? Anong binigay ng Panginoon na kaloob sa lahat ng nabautismuhan sa pamamagitan ng tubig? Binibigay sa kanila ang banal na Espiritu. Saan po natin? At itong banal na Espiritu na mabababa ay ano po ang kanyang gagawin sa atin? At sabi nito sa Juan 16, How wait with when he, the spirit of truth. no, Sabi niya, kapag darating itong espiritu ng katotohanan, he is come and he will guide you into all truth. For he shall not speak of himself, but whatsoever he shall be hear, he shall speak and he will show you things to come. No? Kapag darating itong banal na espiritu, ito pong tinatawag na espiritu ng katotohanan na darating, He will guide you unto all truth. Gagabayan ka niya, tuturuan ka niya sa buong, sa lahat ng katotohanan. Ating natutunan ang katotohanan na ito po'y kautusan ng Diyos, salita ng Diyos, anak ng Diyos, at banal na espiritu ng Diyos, yun po ang katotohanan. Pagsabing all truth, ito pong lahat na katotohanan, It, ang Espiritu na po ang magtuturo sa atin na ating susundin ang buong katotohanan. For he shall not speak of himself. Ang banal na Espiritu na ipinadala, hindi siya magsasalita para lang sa kanyang sarili. Ano ang kanyang napakinggan galing sa Ama? Ay ipapakita niya ang lahat ng mga bagay. No? Now, dito yun, so ipapanganak tayo. By what? By the Word of God. At alam ninyo, igagaid ka niya sa buong katotohanan sapagkat isa sa katotohanan ng Panginoon ang salita ng Diyos. Kapag babasahin mo itong Biblia, mayroon ka ng teacher at pagbabasahin mo ang Biblia, siya mismo ang magtuturo sa iyo. No? Maliban, ngayon, habang nanonood ka, eh, ako mismo ang nagtuturo. Kapag ikaw ay magiging anak na ng Diyos, babasahin mo ang kanyang ang salita ng Diyos, ang banal na espiritu ang magtuturo sa iyo. At ito yung kapanganakan sa pamamagitan ng espiritu. You must be born of water and after that the Holy Spirit will descend will be, ano given to you pagkatapos ang banal na espiritu siya na ang magtuturo sa iyo. At ano ang ituturo ng banal na espiritu sa iyo gagawin mo. At dito ang, ang kapanganakan muli sa pamamagitan ng espiritu. No, ito bang sulat ni Jesus ni Juan. Sa Saisintay 63. It is the Spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The word that I speak to you, they are spirit and they are life. Sabi ni Jesus Christ, Ang ispirito ang bumubuhay, ang laman ito'y walang pakinabang. Ang mga salita na aking sinasabi sa inyo, ito po'y ispirito at ito po'y buhay. No? Kaya nga, napakahalaga sa isang Christian, pagkatapos ninyo mabibinyagan, basahin ninyo ang Biblia. Kasi sa pagbabasa ninyo sa Biblia, the Holy Spirit will teach you. At ito yung ano, no? dito, uh, dito kayo magkakaroon ng, ang, ang kaligtasan kasi, it is about revival and reformation. Nang tanggapin ninyo ang inyong tagapagligtas, ma-revive po yung spiritual nature ninyo. At kapag tatanggapin ninyo ang Holy Spirit, dito po mag umpisa ang teaching ng Holy Spirit, how to how your life be reformed. At mareforma lamang ang ating buhay kapag susundin natin ang turo ng Diyos sa kanyang mga katotohanan. No? Kaya nga yung espiritu siyang magtuturo sa iyo ang salita ng Panginoon. Ito po'y espiritu at ito po'y buhay. No? Sabi niya dito, having born again sa so 1 Peter 1:23 having born again, not of corruption seed, but incorruptible. Sabi niya, through the word of God which live and abide forever. Saan tayo ipanganak muli, muli? Saan tayo magiging born again? Through the word of God. Pag ang magbabanggit ang Biblia ng word of God, pwede po yun si Jesus Christ. Kapag babasahin ninyo yung John chapter 1, sa pasimula ang Diyos sa pasimula ang salita ang ang salita kasama sa Diyos at ang salita ay Diyos. Si Jesus Christ po 'yon. Nagiging ipinanganak tayo muli through the word of God, no? Having been having been born again not of corruptible seeds but incorruptible through the word of God which live and abides forever. No? Kaya nga si Jesus Christ siya din yung word of God. At the same time, yung literal na salita ng Panginoon, Biblia, diyan din ang kapanganakan sa banal na espiritu. No? Kaya dalawa ang nangangasiwa sa ating kaligdasan. Ang una, si Jesus Christ na ating tatanggapin through baptism of water. Pangalawa, tanggapin natin ang banal na Espiritu and the Holy Spirit will teach us. No? Sabi pa niya dito sa 2 Peter 1.4, By which have been given to us exceedingly great and precious promises. No? Binigyan daw tayo ng malaki at precious promises. No? Ano ito? That through this, you may be partakers of divine nature. Sa pamamagitan ni Jesus Christ at sa pamamagitan ng banal na Espiritu na magtuturo sa atin sa pamamagitan ng kanyang salita, magiging partakers tayo of divine nature. At alam ninyo, nung namatay ang tao, nang, nang nagkakasala ang tao doon sa Garden ng Eden, ang kanyang spiritual nature namatay na, wala na. Kasi ang spiritual nature, na, na ano lang ito, na ibalik lang ito sa atin nang dumating si Jesus Christ. Alam ninyo, nung nagkakasala din ang tao, wala na, nawala na yung freedom of choice. Bumalik lang ang freedom of choice ng binayaran ni Jesus Christ ang ating kasalanan. Asay dito when truth becomes an abiding principle of the life. Dito yung sabi ni Ilinjwat sa Acts of the Apostles 5:20, paragraph 1. When truth becomes an abiding principle of the life, the soul is born again. Paano daw? Ha? Kapag ang katotohanan magiging abiding principle yung katotohanan sa Biblia kautusan at salita ng Diyos, si Jesus Christ at ang banal na Espiritu, magiging abiding principle of the life. The soul is born again. Magiging born again lang tayo kapag ang katotohanan magiging abiding principle. Not of corruptible seeds but incorruptible by the word of God. Which is lived and abided forever. This is new birth is the result of the receiving Christ as the word of God na no? ang kapanganakan muli resulta lamang ito sa ating pagtanggap kay Kristo na ating Panginoon bilang salita ng Diyos. When by the Holy Spirit the divine truth are impressed upon the heart, new conception are awakened and the energies hitherto dormant are aroused to cooperate with God. No? Alam ninyo, nang ang banal na espiritu ng katotohanan mag impress sa atin sa panibagong puso uh, sa ating puso new conception are a weekend kasi nung nam, nagkakasala sila namatay itong concept ano yung spiritual nature pero kapag tanggapin natin si Jesus Christ sa ating buhay mabubuhay uli ang panibagong conception sa ating spiritual nature and the energies yung yung dormant yung namatay na kalagayan ay mabuhay uli and will cooperate again with God. Yun yung kalagayan sa pagiging born again. Huh? Most assuredly I say to you, sabi ni Jesus Christ, he who hear my words and believe in him who sent me has eternal life. Huh? Kaya nga, ka, napakahalaga na ating pakinggan ang salita ng Panginoon and shall not come unto judgment but has passed from death to life. Kaya sabi ni Apostol Pablo sa 1 Corinto 15.44, It is soon a natural body. It is res a spiritual body. No, napapansin, ito yung kalagayan ni Jesus Christ. In living si Jesus Christ, natural body. But when He res again, spiritual body. No? At ito din yung kalagayan natin. No? Kailangan mamatay ang ating ano, flesh body, No, yung ating fleshly body, kailangan kung kapag tayo mabuhay uli, kailangan mabuhay ang ating spiritual body. Sabi ni Pablo, no, sa unang Corinto 15:44, there is a natural body and there is a spiritual body. No? Ang natural body galing yan kay Adan. Ang spiritual body galing kay Jesus Christ. No, sa 45, and so it is written the first man Adam Adam was made a living soul. The last Adam was made a quickening spirit. No? At ito yung ang pangalawang Adan na dumating, siya yung bumubuhay na ispirito. No? How bit what was not first which is spiritual but which is natural. And afterward which is spiritual. No? Napapansin ninyo, unang naranasan ng tao ang pagiging natural at ang pangalawa naranasan niya yung spiritual from Jesus Christ. The first man is of earth, earthly, and the second man is the Lord from heaven. Kaya mapapansin ninyo, ito yung kalagayan. Mayroong natural body at mayroong spiritual body. At itong pagkabuhay sa spiritual body, doon yun sa pangalawang Adan, and that is Jesus Christ no? kapag ating tanggapin. Kaya makikita ninyo itong dalawa nating kalagayan. No? Ito yung two natures natin. Ay, ito yung old, ano, yung old nating nature, malaki. No? Napapansin ninyo yung dalawang buksingero, di ba? Nakikita ninyo sa larawan. Ay, ito yung ating old nature. No? Nang tayo ipanganak kay Jesus Christ, ito yung new nature natin na mapapansin ninyo, kapag ipinanganak tayo kay Jesus Christ, hindi tayo mag-umpisa na malaking tao. Kung di mag-umpisa tayo sa maliit. Ito yung dalawa nating kalikas. likas. Ang atin yung, yung earthly and ito yun naman natin yung spiritual nature. Na, sabi niya dito, so, un, ikalawang Korintos 5.17, Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Ano daw ang kalagayan niya? Sa lahat ng nasa kay Kristo bago na siyang bago na ang pagkalikha sa kanya, no? Kaya nga ito yung true nature natin, no? Dito yung una at at gusto ano dito, this old nature must be passed away. Kailangan maalis na itong old nature at ang ating tanggapin na panibago yung spiritual nature. No? Kaya kaya ito'ng kailangan nating ano that you put on you, you, you put up that you put up concerning your former conduct the old man which is which is grow corrupt according to the deceitfulness. No? Pagkatapos mo tanggapin si Jesus Christ, ito ang, pag, ang pagiging born again, hindi natatapos sa bautismo at hindi sa, natatapos sa na nabinigyan ka ng Panginoon ng banal na Espiritu. Mayroon kang dapat gagawin pagkatapos mong maranasan ang pagtanggap sa bautismo at sa banal na Espiritu. Ang uh, dati mong pagkatao, sabi ni Apostol Pablo, that you put up Alisin mo na ang luma mong pagkatao. Kasi ang luma mong pagkatao, it is concerning your former conduct. Ang naging ang kandak natin before accepting Jesus Christ, ito po ang ating mga ginagawa, mga kurap, rebellion against God. Kaya nga ito po yung alisin natin yung ating former conduct. No? The old man which is grow kurap according to the deceitful No? Kapag ating tanggapin si Jesus Christ, ano yung ating kalagayan? nung hindi pa natin si Jesus Christ, ito yung ating alisin. Nakukuha ninyo, ang pagiging born again ay baguhin na natin ang ating mga gawa. Sa so, ito yung sabi ni, kan, ni Pablo, and that you put on the new man. Isuot ninyo ang bagong pagkatao which was created according to God. No? Itong bagong pagkatao na ating isusuot in true righteousness and holiness. Dapat tayong mamumuhay sa katuwiran at kabanalan ng Diyos na atin nang alisin yung ating mga kasalanan, mga makasalanang gawi. gawe. so, sabi ni Panipostol Pablo sa 15.34 ng unang Korinto, a weak to righteousness and sin not. Kailangan mabuhay tayo o magigising tayo sa katuwiran at dapat na tayong hindi na magkasala. Ang pagiging born again ay ang ibig sabihin niyan, ihinto na natin ang gawaing masama. Na no? At awake to righteousness, gigising na tayo sa ating kalagayan. Mabubuhay na tayo sa dati nating spiritual nature na makakommunicate sa Panginoon. At anong dapat nating gagawin? Hindi na tayo dapat magkasala. Sinat. For some have not the knowledge of God. I speak this to you. To your sin. Kasi ang, ang sulat kasi ni Pablo yung sa taga-Korinto, tinanggap na nila si Jesus Christ pero marami pang mga nakakahiyang mga kasalanan ang ginagawa ng iglesia sa Korinto. No? Mayroon parang yung mga iilan ng mga ngalunya bagamat tumatanggap na kay Jesus Christ. Now, new nature does not sin. Kapag ating pag-aralan, kapag ikaw ay born again na, mayroon ka ng new, bagong likas. Ang bagong likas na nasa sa iyo, kapag ikaw ay born again, ang pagiging born again, ay hindi ka na dapat magkasala. Ha, oh, sabi niya mangyayari ba 'yan, brother yon? Kasi ang sulat ni Juan, ito yung sulat ni Juan sa 1 first uh, John 3:9, whosoever has been born of God does not sin, for his seeds remain in him. Sino daw ipinanganak sa Diyos, anong dapat niya mangyayari? Hindi na siya dapat magkasala. No? Maraming mga tao na mara, midabanggit ang pagiging born again pero hindi nila naunawaan ang lalim ng kahulugan sa pagiging born again. Whosoever been born of God does not sin. Ito yung requirements ng Biblia. For his seed remain forever. Binigyan ka na ng Panginoon ng spiritual nature and that spiritual nature, you could able to communicate with God. At hindi lang yan, sapat, binigay pa sa iyo ang banal na Espiritu na tutulong sa iyo. And he cannot sin because he has been born of God. No? Ito yung sulat ni Juan. Hindi siya mangyayaring magkakasala sapagkat ipinanganak na siya ng Diyos. Kaya nga ito yung dahilan kung bakit ang banal na espiritu binibigay sa iyo. So that you will have power over sin. No? Kaya nga, ito pa. We know that whosoever born of God does not sin. Maraming sulat si Apostol Juan dito. No? But he who has been born of God keeps himself. Malinaw yan ang sulat niya. No? Na ilang mga talata ang sulat ni Apostol Juan na lahat ng ipinanganak ng Diyos ay hindi na siya dapat magkasala. And the wicked one does not touch him. Ito yung assurance na sapagkat hindi na siya magkasala, bakit hindi na siya gagalawin ng masama? Pero mapapansin ninyo, ngunit kapag ipinanganak tayo sa spiritual nature, ay hindi tayo nagiging malaki. Nang ipinanganak tayo sa Panginoon, ang ating kalagayan, ito po'y bata. Ha? Ngunit ang ating old nature, mama na. No, mapapansin ninyo, sa ating pagkatao ng tayo po'y nagiging Kristiyano, mapapansin ninyo, mayroong labanan. Bakit mayroong labanan? Ang ba ang tinanggap natin ito po yung bagong likas, ang spiritual nature. Ngunit mayroon po tayong lumang likas na masama. Kaya nga ito pong dalawa, mayroong labanan. Pero kailangan na itong bagong nature, palalaguin natin ito. No, paano ito mangyayari? No, sa Hebrew 5.13, For everyone who partakes only of milk is unskilled in the word of righteousness, for he is a babe. No? Saan nag-umpisa? So, sa ang magumpisa muna tayo kaya nga ang mga bagong mananampalataya ang babasahin nilang mga sulat sa Biblia yung pagbata. Anong pagkain na gagamitin nila? He will partakes only of milk. Kasi yung kumakain ng milk, mga unskilled the word of righteousness. Yung mga hindi pwedeng pag-aralan nila, yung mga mahirap na mga aral. Kasi hindi pa nila kayang lunukin. Bibi pa sila. Ang mga bibi sa pananampalataya hindi marunong lumakad katulad ng mga malalaki. At ito yung dapat nating maintindihan. We must grow. At it is necessary na kailangan ang ating spiritual nature, ang ating pananampalataya, magumpisa tayo sa katulad ng bata. No? For we know that the law is spiritual, but I am carnal soul under sin. Kasi ang pagkatapos ninyo magiging born again, susunod kayo sa kautosan. No? Kasi kung hindi ka susunod sa kautosan, pagkatapos ka nagiging born again, babalik ka ulit sa kasalanan. Ang dahilan kung tayo niligtas ni Kristo dahil tayo nagkakasala. Ano ba ang kasalanan? Paglabag yan sa kautosan. Kaya nga para babalik tayo sa katuwiran ng Diyos, ay nagpadala siya ng tagapagligtas para ma tayo sa Diyos. Nang na tayo through Jesus Christ, ang turo ni Jesus Christ, babalik tayo doon sa pundasyon, sa pagiging righteous, susundin natin ang kautusan. No? For we know that the law is spiritual. Pero ito yung dati nating kalagayan, but I am carnal soul under sin. Ito yung una nating likas. Alam niyo nung tayo nagiging born again, hindi naalis itong luma nating likas. No? At maalis lamang ito kung papatayin natin itong luma nating likas. Now for example. No? But now it is no longer who I who do it but sin that dwells in me. Sa sulat ni Apostol Pablo sa Roma City, mayroon pong problema si Apostol Pablo. Bakit ang ang mabuti na gusto kong gagawin hindi ko magagawa? At yung mga bagay na ayaw kong gagawin, ang siya kung nagagawa, mayroon siyang struggle sa pagiging lingkod, pagiging kristyano. Sabi, sabi ni Pusul Pablo, but now it is no longer I who do it. Hindi po ako ang gumagawa kung di ang kasalanan na nananahan sa akin. Kasi ang likas niya na mga lumang likas, ito pa rin ang nag-uudyok sa kanya na gagawin niya yung dating mga bagay na gawa niya. For, to well it's present with me but now to perform but how to perform what is good that i do not find sabi ni ano kaya nga how the new nature grow kaya nga kailangan kapag ikaw ay magiging born again papatayin mo itong luma mong pagkatao yung pagkatao mo dati makasalanan ito na naman ang bubuhayin mo ni ngayon yung bagong nature mo na nakuha mo kay Jesus Christ. Kasi hindi pwedeng mabubuhay sa, i sa isang pagkatao ang dalawang likas na makasalanan at likas na magiging matuwid. May labanan po yung dalawa, no? Kaya nga kailangan na ating ating isa lang ang pagpipilian mo dyan na mabuhay, ang bagong likas o ang lumang pagkatao. Sa Romans knowing this that our old man was crucified with Him, that the body of sin might be done away with. Anong gagawin natin? Sabi ni Apostol Pablo, nalalaman natin na ang ating lumang pagkatao ay pinako na kasama niya. No, anong ating dapat nga gagawin? Itong lumang pagkatao, dapat natin itong patayin. Ipapako natin ito sa cross. Kapag nang tinanggap natin si Jesus Christ, ay itong lumang nating pagkatao ang ipapako sa cross. Ito ngayon, ang bagong pagkatao natin ay ating palalakihin. No? Kaya nga, ito yung nangano natin, this old man was crucified with him that the body of sin might be done away. Itong makasalanan na katawan, maalis na ito, no? That we should no longer be slave to sin. Na hindi na tayo magpaalipin sa kasalanan. Kaya nga, ang pagiging born again, hindi na tapat tayo magkakasala kasi hindi na tayo magpaalipin pa sa kasalanan. Kaya nga ito yung panawagan ng Panginoon sa pagiging born again. Alam ninyo, napakataas ang standard sa pagiging born again. No? Sabi ni Jesus Christ, be perfect as your Father in heaven is perfect. Mayroon akong topic dyan about perfection. It is possible to be perfect? Yes. No? At ang mayroon magandang talakayan yan at, at i, ano natin yan, ituturo natin yan. No, in 1 Corinthians 15:31, ito yung sulat ni Paul. Alam niyo sa kanyang paglilingkod nang natanggap niya ang spiritual nature kay Jesus Christ, pinatay niya ang kanyang lumang pagkatao. At anong sabi ni ni Apostol Pablo sa 15:31, I die daily. Ano? Pinatay niya ang kanyang sarili araw-araw sapagkat sa buong in our Christian life isa lang ang kalaban natin na hadlang sa paglilingkod sa Diyos na lalago ang ating spiritual, ang ating sarili. At kailangan ng ating sarili, papatayin natin ito araw-araw. Mayroong labanan, no? Kaya nga, sabi niya dito, paano natin palalakihin? Ang, ang ating gagawin, patayin ang lumang pagkatao, palalakihin natin ang bago nating likas. No? Na spiritual nature. Paano natin gagawin? As newborn babes, desire the pure milk, so the word that you may grow thereby. No, sabi niya dito, katulad daw ng maliit na bata, ang kanyang pagkain ay uh, pure milk. No? Ano yung milk dito? Pure milk of the word. Itong Biblia. Pagkatapos ninyo mabibinyagan ay babasahin ninyo ang salita ng Panginoon. Sabi ni Jesus Christ, ang tao hindi lang siya mabubuhay sa tinapay mabubuhay din siya sa bawat salita ng Diyos na lumalabas sa kanyang bibig. At mabubuhay ang ating spiritual nature sa pamamagitan ng pagbabasa sa salita ng Panginoon. Sa pakikinig, sa aral ng mga mga ngaral ng Diyos. No? Kaya nga, ang milk daw, desire the pure milk of the word that you may grow thereby. Upang lalago ka. Kaya nga, ito yung ang magpapalago sa atin ang salita ng Panginoon. Sa Psalms 119.11, Your word I have hid in my heart that I might not sin against you. Sabi ni, anong gagawin natin para tayo hindi magkasala? Ang iyong salita ay nakatago sa aking mga puso upang ako'y hindi magkakasala laban sa iyo. Anong, dahil, anong gagawin natin para tayo hindi magkasala? Ang una, palalaguin natin ang ating lika, ang ating bagong katayuan sa buhay. Pangalawa, ang salita ng Panginoon ilagay natin sa ating mga puso. Kasi pag nasa puso ang salita ng Diyos, ay hindi na tayo magkakasala laban sa Diyos. Susundin ang kanyang kautosan. Kasi ang pagsunod sa kautosan upang ang tao hindi magkasala. No? So 119, 105, Your word is a lamp to my feet and a light unto my path. Ang salita ng Diyos, lampara ito sa ating mga paa at liwanag ito sa kaniyang landas. Hindi lang sapat ang pagbabasa ng Biblia sa ating paglago. Kailangan din natin ang prayer, the breath of the soul. Kailangan natin ang panalangin. Kasi ang panalangin ito yung hinga na ating ginagawa araw-araw. Habang binabasa natin ang Biblia, ang Diyos nagsasalita sa atin, anong gusto ng Diyos na gagawin natin, magagawa natin. Kapag tayo'y nanalangin, tayo po ang nagsasalita ng Diyos, this is two-way relationship. This is symbiosis relationship. At dito po ang ating relasyon magugro. Hindi po maaari na lalago ang inyong relasyon without prayer to God. Kaya nga, kailangan para lalago ang inyong pananampalataya, ang inyong relasyon sa Panginoon. Read the Word of God. May isa sa puso ang salita ng Panginoon, ang kanyang kautusan. Then, manalangin palagi, araw-araw. Katulad ni Daniel, three times. Si David, seven times. No? Si Jesus Christ, seven times manalangin. No, sa Psalms 4, kailan mag, paano tayo manalangin? No? Stand in O and see not. Commune with your own heart upon your bed and be still. No? Sabi ni David, no? I stand in awe. Sabi niya, huwag kayong magkakasala at mag kayo sa inyong Panginoon sa inyong mga puso habang doon kayo sa higaan tuwing umaga. And be still. No? Makikinig kayo sa Panginoon kung kaano ang kanyang sasabihin. At dito, natin mapapalago ang ating pananampalataya. offered the sacrifice of righteousness and put your trust in the lord no ito yung uh, ano ni Salmista david eating and breathing is not enough we need to exercise ang pagbabasa sa biblia ang panalangin ay hindi ito sapat sa ating pangangailangan kailangan natin ang exercise ano itong exercise ito yung ating witnessing kasi ang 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 santuario ng Panginoon, tatlo ang naroon. Table of showbread, seven candlestick, and altar of incense. Ito yung sekreto sa kabanalan. Ang pagiging banal sa harapan ng Panginoon, tatlong bagay ang dapat nating gagawin. Magbabasa ng kanyang salita, isa sa buhay, manalangin araw-araw, at ang pangatlo, ipapangaral ang magandang balita. Kapag ikaw ay magiging kristyano, you are born to be a missionary. At anuman ang iyong natutunan, karanasan sa Panginoon, ibabahagi mo yun sa iba. That is exercising. No? Hindi tayo magiging healthy sa ating Christian life without exercise. Kaya nga kailangan natin exercise that if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart no? that God has raised Him from the dead, you will be saved. Ang kaligtasan, kailangan ibabahagi natin ang kaligtasan sa iba. No? Ito po yung kasama sa gawain ng pagiging banal. For with the heart, one believe unto righteousness, and with the mouth, confession made unto salvation. Kaya nga, ang ating bibig magsasalita. No? Iwi-witness natin ang kaligtasan sa iba. No? But all with unveiled face beholding as in a mirror of glory of the Lord. Katulad ng sa ating ang ating kalagayan ngayon, tayong lahat ay parang na parang hindi pa maliwanag ang larawan ng Diyos sa at sa ating harapan, no? As in the mirror, the glory of the Lord are being transformed unto the same image from glory to glory just as by the Spirit of the Lord. Ngunit, magte-transform ito habang patuloy tayong tumitingin kay Jesus Christ, ang ating kalagayan matransform. Ang pagiging born again, it's about transform ano, transformation. Kailangan matransform ang ating kalagayan mula sa pagiging makasalanan papunta sa kabanalan. No? Unto the same image. Kung si Jesus Christ ay banal, dapat tayong magiging banal from glory to glory just as by the Spirit of the Lord. Na? It, sana it ating naintindihan. Sa Galatia, uh, 4.29b, no, But as he who was born according to the flesh, then persecuted him who was born according to the Spirit, even so it is now. Mapapansin ninyo, itong dalawa, mayroon itong labanan. Babalik tayo sa pagiging labanan. Siyang ipinanganak ng ano, sa laman, then will persecute him who is born of the Spirit. Na mapapansin ninyo, mayroong labanan itong dalawa. Ikaw ngayon na pinanganak sa Espiritu, ay mayroong makipaglaban yung ano sa sa isang katawan, mayroong dalawang labanan yan. No? Ang pagiging natural o at pagiging spiritual ay nagkakaroon po yan ng labanan. Napapansin ninyo, kapag tatanggap kayo kay Jesus Christ, ang hirap alisin ng inyong mga pangit na ugali, ang hirap alisin yung inyong mga dating karanasan kasi mayroong paglalaban sa inyong looban. No? Sino ba ang iyong susundin? No? Ang Panginoon o ang dat ang laman? No? I see then, no? sa Galatia 5.16, Walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. Kapag tayo, sabi ni Pablo, kailangan tayo lalakad sa Espiritu at huwag ninyong susundin ang, ano, ang laman, the lust of the flesh, ang pita ng laman. Kaya nga, mamumuhay tayo sa Espiritu, patayin natin itong pita ng laman. No? for the flesh, lust against the Spirit and the spirit against the flesh. Na mapapansin ninyo yung labanan dyan sa dalawa? Yes, yeah, sa Biblia, mayroong labanan yan. Ang ating lumang pagkatao at itong bago nating pagkatao, nagkakaroon po ng pagbubuksingan yan. Kaya lang ang problema, ang bago nating pagkatao, isang bata, at ang luma nating pagkatao, mama. No? Kaya nga, maraming naglilingkod, saglit lang, mayroong mga naglil kay Jesus Christ, isang buwan, bumalik na sa dati niyang kalagayan. Kasi natalo ang spiritual nature sa, sa natural body niya, yung flesh nature niya. No? And these are contrary the one and to another, to the other. So that ye cannot do the things that you would. No? At itong dalawa na naglalaban, these are contrary to the other. Magkakontra yan. Upang ang mga bagay na rarapat na magagawin, hindi siya magagawa. Titingnan ninyo itong mga gawa ng laman. Nung hindi pa natin nalalaman ang magandang balita tungkol sa kaligtasan, ito yung gawa ng laman. Ang mga tao na walang Kristo, ito yung kanilang ginagawa. Now, the work of the flesh are manifest. Naghayag daw ang mga ginagawa ng laman which are, these? adultery no adultery no pangangalunya fornication uncleanness lasciviousness no ito yung mga gawa ng laman adultery no pagsamba sa Dios Dios and witchcraft hatred no mga oh uh, hatred uh, variance emulations rats stripes sedition heresies. ito yung mga gawa ng laman. No? Pagkabahagi-bahagi, kasama yan. In being, murders, drunkenness, revelings, and such like of the which I tell you before, as I have also told you a time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. Kaya ito yung mga gawa ng laman na nakasulat sa Galatia. No? Sa Galatia 5, 19, hanggang 21. Sa 22 ito naman ang prot of the spirit. No, ito yung magkakalaban yan. Kapag ito ay hindi mo pa tinanggap si Jesus Christ, ito 'yung dapat ninyong patayin. Kasi mayroong dalawang labanan, ang dalawang likas sa iyong pagkatao. Yung lumang likas, ito 'yung ginagawa. Ngayon, tinatanggap mo ang bagong likas. Ano, ano pa ba? No, ito pang karagdagan natin sa luma nating pagkatao. At ang luma nating pagkatao, kapag mananatili ito sa ating buhay, ito yung hadlang na hindi tayo maliligtas. At ang pagiging born again ay kailangan alisin natin ito. Know ye not that the righteous, the unrighteous, shall not inherit the kingdom of God? Hindi ba ninyo alam na ang hindi banal, hindi ito makapasok sa karyan ng Diyos? No? Be not be deceived, neither fornicators, adulterers, nor adulterers, nor affeminate, nor abusers of themselves with mankind. No? Nor thieves, no? yung mga magnanakaw, yung mga bakla, no? hindi pwede yan. No? Mga ngalunya. Nor kobetos, nor drunkard, yung mga manlalasing, hindi kasama din ito no? sa gawa ng laman. No? And reveal, revilers, nor extortioners, shall inherit the kingdom of God. And such were some of you, but you are was, but ye are sanctified, but ye are justified in the name of the Lord Jesus and by the Spirit of our God. No, ito yung mga dahilan na sila hindi makapasok sa kaharian ng Panginoon. Sabi ni Apostol Pablo, hindi na ito nararapat sa inyo. Binanal na kayo, no? Pinapatawad na kayo. You are justified. No? Kaya nga ito yung ating alisin kapag tayo ay magiging born again. Ang lumang pagkatao ay atin na iwaksi at mamumuhay tayo sa pag bagong pagkatao. Ang termino na born again, malalim na terminolohiya yan. At ang pagiging born again, magiging banal ka na dapat. Sapagkat ang pagiging ang born again ay hindi ito relihiyon na iyong papasukan. Kung di ito po'y buhay na aalis sa kasalanan, papunta sa kabanalan. Sa so, ikalawang korinto, 4.16 Therefore, we do not lose heart. Kung mayroon kang kasalanan na nagagawa, huwag kang manghihina. No? Even though our outward man is perishing, yet the inward man is being renewed day by day. Kung mayroong kasalanan, ka ikaw ay nagsisikap na magiging born again, pero palagi kang nagkakasala, huwag kang manghihina, patuloy. Kasi habang patuloy mong winawaksi ang kasalanan, araw-araw, patuloy ding lumalago ang bago mong pagkatao, no uh, yet the, the the inward man is being renewed day by day ang pagbabago natin mahabang labanan ito at makipaglaban ka araw-araw at patayin mo ang likas araw-araw kasi sabi ni apostol pablo I die daily because of Christ gospel no kailangan patayin natin ang gawan ng laman ano naman ang resulta kapag susundin natin ang banal na espirito kapag bubuhayin natin ang spiritual nature natin, alagaan natin ito sa pamamagitan ng salita, ito pong magiging resulta. Kasi mayroong labanan nga. But the fruit of the Spirit is love. Ito yung maranasan na ninyo. Kapag kayo maglilingkod sa Panginoon na tapat, maranasan ninyo ang ano, tunay na pag-ibig. Mayroon ng joy, mayroong peace. No? Ito yung resulta sa uh, pag tatahan ng banal na espiritu na patuloy ninyong sinusunod. No? Mayroon ng long suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance, against such things, there is no law. And they that are Christ have crucified the flesh with the affection and lust. No? Sabi niya dito, kasi sila na nasa kay Kristo, ano daw ang kanilang ginagawa? Ipinako na ang laman. Kaya nga, papatayin talaga natin itong laman sa ating pagkatao. At ang ating mga ano, pagnanasa sa laman. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. No? Sana ating naintindihan ito. Kapag tayo mamumuhay sa Espiritu, kailangan lalakad tayo sa Espiritu. Now, sa 26, let us not be desirous of vain glory, provoking one another in being one another alam niyo yung yung inbi, inbi hindi yan maganda eh gawaing laman yan no kaya nga um ikukwento ko sa iyo mayroong karanasan sa india mayroong isang tao sa village ay gumagawa siya ng ginto pumupunta siya sa isang village mayroon siyang dala na na lalagyan no isang isang cup ng ano niya tapos yung sa lalagyan niya mayroon siyang ilalagay na chemicals. Pagkatapos mailagay niya yung chemicals mayroon siyang sasabihin. Pagkatapos niya sasabihin ang kanyang sasabihin takpan niya ah, tak takpan niya yon. Pagbukas niya doon sa kanyang lalagyan lalabas na yung mga ginto na gawa sa pamamagitan ng chemicals at tubig. Sabi niya simple lang ang paggawa ng ginto. Gagamitin mo lang itong aking lalagyan nagawaan ng ginto, lalagyan natin ng tubig, lalagyan ng chemicals, tapos takpan siya, tapos pag sasabihin mo ang salitang ito, pagbukas mo, mayroon ng ginto. Pero yung mga tao sa village, sabi nila, gusto naming matuto paano gumawa ng ginto. Sabi niya, ay hindi kayo makakagawa pag wala kayo ng ganitong lalagyan. Kaya ang, ang mga tao sa village, gusto nilang makiki, makuha mabibili yung kanilang lalagyan ng gumagawa ng ginto. Sabi nila, nagka, nagkakaisa kami na bintahan ninyo kami ng ganitong lalagyan para kami makagagawa ng ginto. So, nag isip, -isip yung gumagawa ng ginto. Sabi niya, sige, kung gusto ninyo, ibibinta ko sa inyo ito for $500. Naka? No? Kaya nga, binili yung mga taga-village ng pagawaan ng ginto. Pero nung sabi ng, ano, bago umalis yung may-ari ng chemical, sabi niya, pero tandaan ninyo, kapag lalagyan ninyo ng, ang lalagyan ito ng tubig sa ganitong uh, chemicals, at bago ninyo takpan, sasabihin ninyo ang salitang ito, pero wag ninyong ilagay sa isip, wag na wag ninyong iisipin ang red monkey. Kapag magsasalita kayo, may iisip ninyo ang pulang unggoy, ay hindi kayo makakagawa ng ginto. Umalis ang tao, ano isang babala, ay simple lang ang babala. Pag inyong gagamitin ito, tapos babanggitin ninyo ang salitang ito, huwag ninyong iisipin sa inyong isip ang pulang unggoy. Kasi pag isipin ninyo yung pulang unggoy, ay hindi kayo makakagawa ng ginto. Nang umalis yung tao, binili nila ng 500 dollar. Nang umalis, umalis sila maraming mga tanong nila, nilagyan nila ng tubig, nilagyan nila ng chemicals kasi sukat yung tubig at sukat yung chemicals. Tapos mayroon silang kopya ano ang kanilang sasabihin. Nagtaka sila kapag siya sabihin nila ang salita na ano, yung chemicals magiging ginto, hindi maalis sa isip nila ang pulang unggoy. Kaya nga, mula noon, hindi sila nakabuo ng ginto. No, bakit palagi nilang naiisip ang pulang unggoy? No, ito din ang kalagayan natin, no? Sabi ni Apostol Pablo sa Romans 8:10, if and if in if Christ is in you, the body is dead because of sin, but the spirit of life because of righteousness. No ano daw natin? Kung kung si Kristo daw ay nasa inyo, ang katawan natin itoy magiging patay sa kasalanan kung si Kristo ang nasa atin, ang ating katawan magiging patay sa kasalanan. Kung ang Espiritu ay nasa atin, ay ano na ito? But the Spirit is life because of righteousness. Kung ang Espiritu ay nasa atin, ay magiging patay ito because of righteousness. Magiging righteous sana tayo pag mayroong Espiritu. Kaya nga, may alam ninyo, minsan, naiisip, alam ninyo, ang hadlang natin kung tayo hindi nababago, hindi tayo nagiging ginto, ay palagi nating iniisip araw-araw ang kasalanan. At itong kasalanan hindi naaalis sa ating buhay kasapagkat halagi, buong araw palagi nating iniisip, iniisip natin na ang kasalanan hindi maaalis. Ating babaguhin ang ating attitude kapag tayo magiging lingkod. We must be born again. Kaya nga sabi sa sulat niya sa Timoteo 6.12, sa sulat ni Apostol Pablo, sabi niya, makipaglaban kayo sa mabuting pakipaglaban sa pananampalataya. Labanan ito, kapatid. Ang pagiging born again is about fighting a good fight of faith. No? Lay hold on eternal life to which you were also called. Kailangan panghawakan natin ang walang hanggang buhay na sa ganitong kadahilanan tinawag tayo. Ang pagtawag ni Jesus Christ kailangan makipaglaban tayo para sa buhay. At hindi pwede na kalahati kay Jesus Christ kalahati sa sanlibutan. Sabi ni Jesus Christ, mahalin ninyo, ninyong mahalin ang sanlibutan. Sino mang nagmamahal sa sanlibutan, ang pag-ibig ng Ama ay wala sa Kanya. Hindi pwede na maglilingkod tayo sa dalawa sanlibutan o si Jesus Christ. Hindi. Pwede na mabubuhay ang dalawa, ang spiritual o ang flesh. no Kailangan ang isa mamamatay. Kung mabubuhay si Jesus Christ, mamatay ang kasalanan. Kung mama, ma, matay si Jesus Christ, mabubuhay ang ating kasalanan. Kaya nga, maraming tumanggap kay Jesus Christ hindi nagtagal nabubuhay uli ang kanilang laman at sila hindi makapaglilingkod sa Panginoon. Sa unang tinasalan And sabi niya dito, and have confessed the good confession of the presence of many witnesses. No? Kailangan ipapakita natin ito sa maraming saksi na tayong mga born again, ito yung ating buhay. No? Sa unang Juan 5.4 For whatsoever is born of God, overcome the world. And this is the victory that has overcome the world. Our faith. No? Sino mang ipinanganak ng Diyos ay magtatagumpay sa sanlibutan. At ito yung pagtatagumpay no? that has overcome the world. Ano? Ang ating pananam palataya. Kaya nga, ang ating pananam palataya, palalaguin natin ito palagi. Dito tayo magtatapos ngayong gabi. Ating naunawaan ang pagiging born again. Ang pagiging born again, hindi ito, we are not talking about religion. But we are talking about sa pagiging ang luma nating pagkatao ay kailangan nating patayin. Kailangan mabubuhay ang likas ng Panginoon. At kung mabubuhay ang likas ng Panginoon, mapuporma ang ating karakter na makalangit at tayo ay magiging karapat dapat. Ito ang buhay na banal at buhay na makasalanan, isa lang ang ating pagpipilian. Ngayong gabi tatapusin natin ito sa isang tanong, no? I would like to accept Jesus Christ and I receive a new nature. Would you like to, to receive Jesus Christ? No? Gusto mo ba, kapatid, na iyong tanggapin si Jesus Christ at matanggap mo ang bagong kalikasan? No? Ang bagong likas, ang bagong pagkatao? At ito, kung ito po ang iyong nais, tanggapin mo ang seremonya sa bautismo sapagkat ito ay mahalaga. Sabi ni Jesus Christ, maliban na ang tao, ipanganak siya muli ay hindi siya makapasok sa kaharian ng Panginoon. Pangalawa, ito po yung as a sign of very the, the new birth I would like to be baptized. Gusto mo ba na kung uh, bilang sign ng bagong kapanganakan gusto mo ba na magpabautismo? Sa susunod nating mga topic, hindi pa sa susunod mayroon pa akong maka nakalaan na mga topic na nakahanda. Pero itatopic ko sa inyo yung yung baptism sa Biblia kasi may mga bautismo ngayon na wala sa Biblia. Mag-iingat po kayo, hindi lahat ng reliyon ginawa nila ang mode of baptism na biblical. At ito po ating ituturo sa sunod nating pag-aaral. No? At kung gusto ninyong maranasan na kayo ay magiging bago, no? kayo ba'y tatanggap sa seremonya ng bautismo? At ito yung pangatlo, Handa mo ba, I will crucify the old man of sin each day. Ito yung mga pagkatapos mo mabautismuhan, ikaw ba'y mga ngako na ipa, ipapako mo na ang iyong lumang pagkatao araw-araw. At mabubuhay ka sa bagong pagkatao sa ayon sa buhay na Espiritu na mula kay Kristo Jesus. Sana ngayong gabi ating naintindihan ang pagiging born again matagal ang ating talakayan ngayon pero ito po mahabang pag-aaral sa pagiging born again pero inyong maintindihan ito po la ang tunay na born again maraming salamat at nais kitang ipanalangin bago tayo maghiwalay tayo po yuyuko sa panalangin dakila naming Diyos kami po'y nagpapasalamat Ama maraming mga tao nagsasalita naririnig namin tungkol sa born again may mga relihiyon na lumalabas na sila po nagsasabi na sila ang born again pero salamat ngayong gabi, Ama, na aming napag-aralan, aming natutunan ang pagiging born again. Ang pagiging born again, aming ibabalik ang dati naming likas ng ang tao ginawa ninyo sa Garden ng Eden. Nang ang tao maaring makapag-communicate, makikita ang Diyos face to face. Pero nung siya'y nagkakasala, namatay po ang aming spiritual nature. At dumating ang aming Panginoon, ibinalik niya ang spiritual nature. Kapag tanggapin namin ang tagapagligtas, may kukunik ang aming bagong kalagayan sa inyong harapan. At umaasa kami na habang gagawin namin, mayroong struggle sa aming buhay. Mahabang pag-struggle ang na karanasan na dapat namin gagawin. Sapagkat mayroong labanan sa loob ng aming pagkatao. Yung aming lumang pagkatao at bagong pagkatao. Ngunit hinihiling namin, Panginoon, sa pamamagitan ng inyong banal na Espiritu, tulungan ninyo kami na kami magtatagumpay. At magtatagumpay lamang kami, hindi sa aming sarili, kundi sa pamamagitan ng aming pananampalataya, sa dugo ng aming tagapagligtas, at sa pamamagitan ng aming mga testimony. Hinihiling namin, Panginoon, ang inyong pangangasiwa. Sana sa lahat ng nanunood ngayong araw na ito, inyo silang pagpapalain. At tulungan silang magumpisa sa panibagong buhay. Napatayin ang aming lumang pagkatao, talikuran ang sanlibutan, sapagkat ito lang ang paraan na matanggap namin ang, ang pagiging born again. Lord, salamat sa pagdinig ninyo sa aming dalangin. Salamat sa katugunan ng lahat naming kahilingan, sapagkat ito po'y aming hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen.